So ayan po, kung mapapansin po natin ay may apoy po sa ilalim po ng lupa. Yung bitak-bitak po na yan, sa ilalim po nang gagaling yung apoy. Ito po yung kapag gabi nakita namin na lumiliwanag. Ito pa yun, oh. Oo. So yun talaga malalim na. Hindi tayo pwedeng lumapit baka biglang gumuho to. Yun. Ayun. Ito, oh. Oh? Yun. Grabe. Kaya pala nasusunog na lang bigla itong parang na ito dahil sobrang init nga po ng panahon, dahil ang aming lugar ay dineklarang state of calamity. Grabe, no? Oh. Ayun, oh. Apoy talaga.